Hi guys, good morning. Welcome to my channel. Ngayon kakain tayo ng santol. Ngayon lalagyan natin ng bagoong. Yan. So, kukuha tayo. Yan, ready to eat na siya. Medyo maanghang. Kaya samahan niyo akong kakain. Yan. Matamis. Tapos dip natin. Masim. Yung skin niya masim. Pero itong buto matamis. Maasim. Pero masarap. Kasi may bagoong. Buto. Eh. Maasim. Yung meat ang kakainin ko dito. Masarap na maasim. Ito may buto. Masarap nito. Pahuli ko to kasi masarap. Kailangan ipahuli. Huli natin kainin. Hindi ko na siya kakainin dito.
Sobrang asim. Dito natin kain. Lagyan natin ng ano to? Alamang. Bagoong, bagoong. Last. Ayun na to. Hmm. Wah. May sira siya dito. Asim. Now yung buto. Laglag. One. Ito pinakamasarap. Itong tamis. Pero yung skin niya is maasim. Sumasarap siya lang siya dahil meron tayong bagoong.